Magandang araw mga kaibigan. Welcome back to the channel, and for today's video ay magpipintura po ako ng mga interior panel para dito sa Toyota Wigo. Ito pong Toyota Wigo ko ay more than 6 years old na. So yung mga panel niya sa loob, karamihan po doon ay faded na yung kulay at saka gasgas na. Pakita ko sa inyo. Katulad po nito sa driver side, kung makikita nyo yan, talagang nawala na yung pintura niya. Faded na siya dahil nga dito laging nasasandal yung braso. At the same time, pagka binubuksan yung pinto, dito tayo humahawak. So, expected na yan talaga yung unang magfe-fade o yung matatanggal ang pintura. Ganun din, kung makikita nyo rito sa manibela, itong portion na ito ay natanggal na rin yung pintura, lumabas na yung plastic. Itong sa aircon at saka dito sa stereo, hindi man siya faded pero puno na siya ng maliliit na gasgas. Tapos dito naman sa aircon, dito sa may control panel niya, again, marami siyang gasgas at lalo na itong mga knob. Lalo na itong nasa gitna na tanggal na yung kulay niya, ayan oh. Color black na, lumabas na yung kulay ng plastic. So pipinturahan ko lahat yan. Ganon din itong nahan dito sa kabilang side. Kung mapapansin nyo, nag-i-start ng mag-fade yung kulay. So para dito naman sa mga panel sa likod, maganda pa yung kondisyon yan, hindi pa gasgas. Pero still, pipinturahan ko yan para mag-match yung kulay niya doon sa panel na nasa harap. Ganon din, meron pang isang panel dito sa may cambio. So ito yon. Again, hindi pa gasgas yan. Kaya lang nga, pagka pininturahan ko itong mga panel dito sa harap, dapat isabay ko rin yan para match lahat ang kulay nila. So ang gagamitin ko pong pintura rito, gusto ko sana ibalik sa original yung kulay niya. Although marami ako nakikita nito sa YouTube kung saan pinapalitan nila yung kulay. Ginagawa nilang pula, minsan yung iba ginagawang blue para maging sporty yung dating ng interior. Pero dito po kasi sa akin, gusto ko lang ma-refresh yung kulay niya. Kaya hindi po ako po pwedeng gumamit ng mga spray paint kasi walang magmamatch na kulay para dito. Kaya ang ginawa ko, nagpunta ako sa paint center, nagpatimpla ako ng kulay na parehas nitong kulay niya. Kakailanganin ko po rito ng spray gun at compressor. Kung gusto niyo gayahin yung gagawin ko rito, gusto niyo rin magpintura at wala po kayong compressor, wala kayong spray gun, marami naman pong variation ng kulay yung mga nasa spray cans eh. So, pwedeng yun na lang ang gamitin nyo. So, ngayon, pagka po natapos ko ito, siguro yung mga susunod na vlog natin para dito sa Wigo ay tatry ko rin pong pinturahan itong mga mags niya. Kasi as I said, more than 6 years na po itong sasakyan na ito. So, definitely faded na po yung kulay na yan. Marami ng gasgas. Ganun din, marami ng gutter marks. And pagkatapos po nun, pwede ko rin ipakita sa inyo na pipinturahan ko yung mga drum brakes. Ganun din, pinturahan ko yung caliper niya dun sa harap para maging fresh o bago uli yung dating ng ating sasakyan. And also, napansin ko na rin po dito, yung factory undercoat niya ay nabakbak na. Actually, itong side na to, marami na ako nakikita na naka-expose na metal. So sa tingin ko, ngayon yung best time para i-undercoat ko uli itong mga wheel wells niya. So, gagawin ko po yun sa mga susunod na video. Magko-concentrate lang po muna ako ngayon dito sa sinabi ko ng mga interior panels. So, kung gusto nyo po yung ganitong klase ng mga content, please subscribe to my channel and like and share the video. Kasi po, habang ginagawa po natin ito, mas ipinopromote ni YouTube algorithm yung mga video natin nang sa ganon, mas marami pang mga viewers ang makadiscover nitong ating channel. So, ngayon, baklasin ko na po muna itong mga panels na to. I-prepare ko sila for painting.
Tapos ko na itong pinturahan. Ganun din, napatuyo ko na to ng buong magdamag. So ngayong umaga, tatanggalin ko na yung mga masking tape na nilagay ko. Tsaka nga pala, itong isa na to, medyo nagkaroon to ng defect. Kasi yung hose ng spray gun, habang nag-i-spray ako ng top coat, tumama rito. Tapos noon, tinry ko naman siyang i-repair. Kaya lang nga, dahil sa basa pa yung top coat, hindi naging maganda yung pagkaka-repair ko. So sa ngayon, okay na muna ito. Ang gagawin ko na lang dito, patutuyuin ko to. Tapos uulitin ko lang din yung process. Bali, lilihain ko uli lahat yan, especially itong area na to kung saan nagkaroon ng defect, para mag-smooth yung surface niya. Tapos applyan ko uli ng primer, applyan ko uli ng kulay, and then tatop coat ko uli. So ngayon, i-assemble ko na lahat ito, tapos assembling ko na dun sa Wigo. So nai-install ko na itong mga plastic interior panels na pininturahan ko. At kung makikita nyo, maganda yung pagkaka-paint niya. Simula dito sa steering wheel, dito sa panel ng stereo, maging dito sa aircon, yung mga knob niya. Kaya lang again, nagkaroon lang ako ng konting defect dito. Pero madali ko namang mariremedyohan yan. I-repair ko na lang yan. Maghihintay na lang ako ng mga ilang weeks para tumigas yung top coat nito. And then uulitin ko lang dyan yung process na ginawa ko. Hanggang dito sa mga side panel, dito sa door panels, na makikita nyo naman na maayos yung pagkakagawa ng pintura. Again, uulitin ko, hindi po ako talaga sanay magpintura. Nung una, medyo hesitant pa nga ako kasi nga may konti lang ako knowledge sa pagpipintura pero hindi talaga ako yung laging nagpipintura. Para po dun sa mga gustong gumaya ng DIY na ginawa ko na ito, palagay ko naman basta mag-practice lang kayo o kung wala man kayong spray gun, katulad ng ginamit ko rito, pwede kayo mag-practice dun sa mga spray paint. Sa tingin ko, yung pagpipintura naman ng mga ganito, madali lang naman matutunan, especially kung magpa-practice kayong maigi. Sana po nagustuhan nyo yung ginawa kong vlog ngayon. If you like this video, please share, like, and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. So mga kaibigan, maraming salamat. Until next time, God bless.